Magpapacheck up sana ako. Madalas kasi ako mahilo. Baka blood na ako. Sabi ko, pinaupo niya ako sa isang chair at may kinuha itong aparato. Okay, i-blood pressure kita. Ano ba kasi pinagagagawa mo? Baka naman madalas kang magpuyat o mag-inom. I told you, stop drinking. Naparola ko ng ayos. Lagi na lamang niya akong pinagsasabihan na tigilan ko na ang pag-inom. Nakakasira daw sa atay iyon. Hindi naman ako lasenga. Uminuman ako, hindi naman sobra-sobra. I just drink to release my tension in my body dahil sa stress. I'm not drinking anymore at hindi ako nagpupuyat. Maaga nga ako matulog at saka madalas akong antukin, which is weird. Hindi naman ako antukin na tao. Paliwanag ko. Napatingin sa akin ng kaibigan kong doktor. Nagkaroon ka na ba? Tanong nito sa akin. Napaisip ako. Nalaki ang mata ko dahil 2 months na akong walang menstrual period. Bakit ngayon ko lang naisip yun? Masyado nang preoccupied ang isip ko sa mga nangyari sa akin. Hindi ko na naisip ang mga bagay-bagay sa buhay ko. Umiling ako. I think kailangan nating tingnan ang blood test mo. We'll find out. Sabi nito na ikinakunot ng noo ko. Ilang minutes lang ang itinagal ng test sa dugo ko. Nilapitan ako ng kaibigan ko. Shelo? Congratulations! You're pregnant! Anunsyo ng kaibigan ko. Hindi ako nakapag-react sa sinabi niya. Nakatitig lang ako sa kanya at hindi nakagalaw. Ako? Puntis? Paano? Naalala ko anong sa amin ni Andre. Napasulip ako sa tiyan ko. Umawang ang labi ko. Hindi ako makapaniwala na magiging inanako. Na Niyakap ako ng kaibigan na tuwang-tuwa. I'm hoping for you, Shalo. Mommy ka na. Natutuwang sabi sa akin. Ililipat kita ng ibang doktor. Hindi ko. Porte ang kaso mo. Dapat may OB kay ka. Siya magiging doktor mo. Sabi nito, napatangwa ko. Nirefer niya ako sa isang OB ka ni. I will love you, baby, dahil ikaw ang bubuo sa buhay ko. gawi ko ng bahay, nadatnan ko sa labas ng gate Si Andre. Nakaupo siya sa may pavement. Andre. Tawag ko sa kanya. Napalingon siya sa akin. Tumayo siya at nilapitan ako. Darling, I've been waiting for you here. I've been calling your phone but you don't answer it. Sabi nito, ang macho niya talaga at ang gwapo pa. Gusto ko haplosin ang mukha niya. My God. Si Andre yata ang ko. Oh, sorry. I forgot my phone in my house. May pinuntahan lang akong kaibigan. Binuksan ko ang gate at sabay na kami pumasok. Kinuha niya sa kamay ko ang supot na dala ko. Ayoko sana pero nagpumilit ang huli. Pasensya na darling, hindi ko nakakadalaw nitong nakaraang araw. Busy lang sa trabaho. I am out of the country a few days ago to meet my client there. Paliwanag niya sa akin. It's okay, I understand. You have other things to do which are much important than me. Sabi ko, ko siya. You are much more important, darling. I miss you. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Nakaramdam ako ng kilig sa sinabi niya na na-miss niya ako. Lumukso ang dugo ko. Ano yan? Bola? Birong sabi ko. I opened the door and let him in. We headed into the kitchen to put my grocery on the countertop. Andre glanced at the grocery I bought. Mukhang puro yata fruits and vegetables ang binili mo, darling. Pero okay ito para maging healthy ka. I've noticed na mas mataba ka ngayon kaysa sa last time na nakita kita. You need to eat more, darling. Kailangan ko talagang kumain ng madami para sa anak ko. Binili ng doktor na kumain ako ng tamang pagkain, like fruits and vegetables. Although hindi talaga ako mahilig sa vegetables. Kakayanin kong kumain para sa baby ko. Yes, nasa list ko maging healthy this year. Kailangan eh. Napatigil ako sa sinabi ko. Hindi niya dapat malaman na buntis ako. I'm not ready yet to tell him the truth. Oh really? That's good. Ngumiti siya. Parang gusto kong haplosin ang kanyang pisngi. He is so handsome. I really like looking his lips. He has a nice smile na nakakaakit. Hindi ko na nakalapit na ako sa kanya. Nakatingala ako tinaplos ang kanyang labi. Andre? I muttered. He bent down he head to kiss me. Parang isang masarap na pagkain ang labi ni Andre. I wanted to feel his lips and taste them. I closed my eyes. I want more of him. Napayakap ako sa bewang ni Andre. I want you. Sambit ko sa kanya sa gitna ng paghahalika namin. As you wish, my darling, my only queen. Sa sinabi niyang iyon, napangiti ako. Hindi ko napigilan sarili ang sarili kong angkinin muli sa shallow. Hindi ko naman siya pinilit. Actually, siya pa nga may gusto nito na ipinagtaka ko. Pero ganoon pa may masaya ako dahil hindi na siya galit sa akin. Open na ako sa buhay niya. Kapansin-pansin ang pagtaba ng katawan ni Shallow. Kapag dumadalaw ako sa bahay niya, madalas itong tulog. Kapag naman gising, lagi siyang nagre-request ng pagkain na kakaiba. Baka naman ganoon talaga ang mga babae. Paiba-iba ng mood. Pinakatitigan ko ang napakagandang mukha ni Shallow. Kahit mataray ang feature niya, para sa akin maganda siya sa paningin ko. Hinaplos kong pisngi niya. Gumalaw siya at yumakap sa bewang ko. Isinubsob niya ang muka sa dibdib ko. Dinampian ko ng halik ang kanyang noo. I love her. Balita ko, nakikipagkita ka kay Shelo. Napatingin ako sa kaibigan ko. Si John. I know he hates Shelo for what she did to Thea. He understand kung galit sila sa kanya pero siguro naman everybody has a second chance. Sa ilang buwan namin pagiging magkaibigan, malaki ang ipinagbago ni Shelo. She even told me na humingi na siya ng tawad kay Thea at napatawad naman na siya nito. Kaya wala ng dahilan para may issue pang ganito. Yes, it's true. Wala namang masama doon. Nagkaayos na sila ni Thea kaya wala ng issue pa sa kanila. Seryosong sabi ko. Umupo sa sofa sa si John at nag pa ng paa. So, ano nang real score sa inyong dalawa? Don't tell me nililigawan mo ang babaeng yun. Sabi ni John sa akin. Ano naman ang masama doon? We both single. There's nothing wrong. Malaya kaming gawin ang gusto namin. Sabi ko. Tinignan ko ang mga papeles na nasa harapan ko. Hindi naman iyon ang point ko. May mga bagay kang hindi pa alam kay Shelo. Hindi siya nababagay sa'yo. You are a good man. Sa ating apat, ikaw ang pinakamatino sa amin. You deserve someone better na Cello. Seryosong sabi nito. Please, John. Stop telling bad words about Cello. Nagbago na siya. Napagsasihanan niya ang mga nagawa niya noon. Siguro naman, deserves niya ang second chance. Sabi ko, kung alam lang nila ang ginawa ko kay Chelo hindi nila masasabi iyon sa kanya. Baka ako pa ang ilayo nila sa kanya. Okay mukhang nakapag-decide ka na sa buhay pag-ibig mo. Natatawang sabi na John, I'm planning to marry her. Yun ang pagtutuunan ko ng pansin. Darling, tawag ko kay Shelo. Nakita ko siyang nasa kusina at kumakain ng ice cream. Inilapag ko sa lamesa ang binili kong fruits para sa kanya. Lumingon ito sa akin. Umaliwalas ang mukha niya na makita ko. Nagtataka ko naman itong tinignan. Nitong nakaraang linggo, napapansin ko masyadong sweet si Shelo. Gustong gusto niya ang niyayakap siya at gusto niya din akong katabi sa pagtulog. Andre! Tumayo ito at yumakap sa akin. I hugged her. Namiss mo yata ako, my darling. I said. I bent down to kiss the side of her forehead. Oo kaya? Sabi nito habang nakanguso. Mumila akong fruits mo. Ang aga naman ng ice cream na kinakain mo. Sabi ko, umupo kami pareho sa si stool. nag lang ako. Ang aga mo namang pumunta dito. Hindi ba't mamaya ka pa dito? Sabi nito sabay subo sa ice cream. Inumang niya sa akin ang kutsara may ice cream. Sinubo ko iyon. tuwang tuwang ni Shelo. Para siyang bata na pinagbigyan ng gusto. Kaya ang saya niya. Wala na ako masyadong gagawin sa opisina. So, I go home early as I expected. Nakangiting sabi ko. Sinubuan niya ulit ako ng ice cream. Napatingin ako sa phone ko ng umilaw. Sinugod ko ang tawag. Hello? Sino to? Tanong ko dahil unregistered number ang lumabas. Hey, Andre. It's Hazel. We need to talk, please. It's urgent. Bakit kaya? Okay, pupunta ko dyan. Sabi ko, I ended up the call. Darling, aalis muna ako ha. May mahalaga lang akong pupuntahan. Pabalik ako mamaya. Sabi ko, hinalikan ko ang kanyang noo. Okay, wait kita. Tumango ako. Narating ko ang bahay ng best friend kong si Hazel. Bumungad ito sa akin na umiiyak. Nakasuot ito ng pantulog at gulugulo pa ang buhok. What happened? Nagaalalang tanong ko. Hinawakan niya ang braso ko. Andre, I'm pregnant. Anunso niya na ikinabigla ko. Hindi maaring magbunga ang isang beses na may nangyari sa amin. I was so drunk at that time when it happened. When I woke up, he didn't remember anything. Nakita ko na lang na nakahubad ako at katabi ko si Hazel. As I remember, yun yung time na sobrang sama na loob ko sa panluloko ni Shelo sa akin. Nagpakalasing ako noon Are you sure? Paniniguro ko. Yes, it's positive, Andre. Sabi nito habang umiiyak. Hindi maaari ito. Paano na si Mahal ko siya. Napatingin ako kay Hazel. Mahal ko ang best friend ko pero kaibigan lang ang nararamdaman ko para sa kanya. Ang nangyari sa amin, hindi sinasadya iyon. Andre, kapag nalaman ni daddy ito, papatayin niya ako. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Kilala ko sa tito kung gaano kalupit. Lalo kapag mapapahiya ang pamilya nito sa mata ng tao. May reputation na inaalagaan ang ama ni Hazel. Alam mong nagkaayos na kami ni Shelo. I love her. Kaya ginawa ko lahat para makuha lang ang loob niya. Sabi ko, biglang nagiba ang mukha ni Hazel sa sinabi ko. Matalim ang naging titig niya sa akin. Masuunahin mo pang isipin na masasaktan si Shelo kaysa sa akin at sa magiging anak natin? Galit na sabi nito. mo sa ako ng muka. Aaminin kong mas matimbang si Shelo kaysa sa magiging anak ko. Gago na kong gago pero yun ang nararamdaman ko. I am so sorry Hazel. Aakuin ko ang bata pero hindi tayo magpapakasal. Mahal ko si Shelo. Ayoko siyang masaktan pag-amin ko. Totoo naman iyon. Andre, please. Para sa anak natin. Ayoko lumaki siya na hindi buong pamilya. I shook my head. Hindi dahilan iyon. Buong ang pamilya pero wala namang pagmamahal na namamagitan sa amin. I'm so sorry. Tanging na sabi ko. Tumayo ako at umalis ng bahay niya. She calls my name but I did not turn my head a headed in my car. I can father her child, but I can't marry her. Napansin kong parang hindi mapakalis sa Andre. Lumapit ako sa kanya. Andre, may problema ka ba? You seem smothered. Tanong ko. Lumapit ako sa kinuupuan niya at sinandal ang ulo ko sa balikat niya. Napatingin siya sa akin at binigyan niya ako ng ngiti pero hindi naman umabot sa mata. Ramdam kong may iniindasi ang problema. I am okay, my darling. Don't worry about me. Hinaplus niya ang pasngi ko. Kung may problema ka, tell me okay para matulungan naman kita. Ayokong naglilihiman tayong dalawa. Sabi ko, yumakap ako sa bewang niya. I will, darling. Hindi niya ang noo ko. Napapikit ako dahil ramdam ko ang pagmamahal ni Andre sa akin kahit naging masama ako sa kanya, minahal pa rin niya ako ng buong buo. Kaya sa abot ng aking makakaya, ipaparamdam ko sa kanya ang pagmamahal ko. Tumain ako sa OB kay ko para magpa-check up. Kailangan ko ding alagaan ang sarili ko para malusog ang baby namin ni Andre. Hanggang ngayon, hindi ko pa maamin sa kanya na buntis ako. Hindi pa ako handa. Three months na itong tiyan mo, Shalo. Napansin ko yata hindi mo kasama ang boyfriend mo. Dapat kasama mo siya kapag nagpapaprenatal ka. Napabuntong hininga ko. Alam mo naman na hindi niya pa alam ang situation ko. Hindi pa ako handa na malaman niya na buntis ako. Hindi ko pa kayang sabihin ang kalagayan ko. Parang may nagpipigil sa akin na gawin iyon. Bakit? May asawa na ba ang lalaki iyon? Tanong nito. Wala. Single pa iyon. Napanguso ako. Oh, single naman pala. If I were you, sasabihin mo na. Suguradong matutuwa iyon na magiging daddy na siya. Napabuntong hininga ulit ako. Siguro nga tama ang kaibigan ko. Pag uwi ko ng bahay ay sasabihin ko na sa kanya. Palabas na ako ng ospital nang makita ko si Andre na may kasamang babae. Out of curiosity, sunundan ko ang dalawa. Nagulat ako nang pumasok sila sa loob ng OB kay Nico. Bigla akong kinutuban na hindi ko maintindihan. Pumasok ako sa loob at kinausap ang sekretary ng kaibigan ko.